kapudol, salamat ulit. So what is that? Oh my God! Frank! Oh my God! How dare you! So yung mga kabudol, yung prank ko sana siya, kaya lang, parang ano. Hello mga kabudol, this is Martin and welcome to another vlog. Mga kabudol, this video is pag-tutorial tayo ng guest. Siyempre wala namang bago sa video na ginagawa natin weekly. So ayun mga kabudol, yung guest ko na to is galing from North. To be honest, hindi ko galing sa close ko, pero since maging part siya ng this coming pageant to which is Montenegro Run in Philippines 2021, nag-drive siya ng gamit sa akin kasi may pageant siya today. Kahit pala. So, time check is 2 AM. Actually, natatapos siya ng pageant niya. So, ginawa namin to para ihabol namin. Para at least may ma-upload ako next week para yung time naman, hindi masayang. Since siya din naman talaga yung nakaset na natin guest ko. So, ayun, hinabol talaga namin yung oras kahit sobrang umaga na. So, ayun mga kabudol, papakilala ko na. Siguro to, kilala din ng mga iba, lalo sa mga nagpapalit kasi medyo laman din siya ng pageantry. So, ayun, yung Facebook niya is si Rain Galvez Buenaventura. Correct me if I'm wrong ha. I-flash ko na lang sa screen namin. So, yun na, pasok na. Say hi ka naman. Ayun, so, kumusta naman? Kumusta ako? Medyo hapon na. Pero okay na. Hapon natin. So, kumusta yung pageant mo? Okay naman. Okay Dahil meron sure. Okay naman yung result, diba? So, mahalaga na yung nag-enjoy ka naman. Pero talaga yung pageant nyo, talo, may nanalo, may nadadaga. Ganun talaga, so accept na lang natin kasi choice naman talaga ng intention. So, panahon lang talaga yan. So, bakit may gusto kong i-promote sa channel mo or nag-vlog ka ba? O sa Facebook? Hindi po ako nag-vlog. Yes, hindi ako nag-prepare. Pero may Facebook ako. Buenaventura. Yun lang po. So, ayan mga kabudol. Single. Second. Ayan, tingnan na siya. So, respect na lang natin. Pero pwede rin naman mag-ipag-kaibigan. Ayan. So, mga kabudol, wala namang bago sa video ko. Yung ginagawa, weekly may guest ako. So yun usually yung gagawin natin. Pero sana, siguro sa dahil sabi ko sa last vlog ko, sana makaparticipate ako naman siya. Mag-participate ako ng ating vlog na katuwaan naman. Kasi minsan yung ginagawa ko ng testing lang ng mga tropa ko. So ayun mga kabudol, wala namang bago. Dahil sabi ko walang bago, gumawa ako ng 5 question para sa kanya. So hindi ko alam kung kaya yung sagutin. Pero hindi ko kaya naman ito kasi madali lang din naman. So, handa ka na ba sa tanong ko? Handa na? Ayan, handa na siya. So, mga kabudol, pakinggan mo paano sasagutin itong mga question ko. So, may jowa ka, di ba? Yes po. Ilang months na? 3 months po. So, mahal mo yung jowa mo. Yes. So, yung question is, parang mag-doubt ka sa yes, ha? Yeah. Ay, shout out pala sa shout out pala sa jowa niya. Kaibigan ko na siya ngayon. Ngayon lang. Oo, ngayong gabi lang. Kakilala kami. So, since mahal ng jowa mo, ang question ko is, anong bagay ang magpapahiwalay sa'yo? Yung kakalabanin yung pamilya. Kakalabanin yung pamilya mo. Sa bagay, kung ako dito, paano ko talaga yung kakalabanin? I-pick up ko talaga kung ano yung meron sa akin kahit sobrang mahal ko yung tao. Bakit? Kasi matanda na tayo nakakilala. Yung mama ko sa mga diba, paano ganun ang partner ko tapos yung hindi niya katulong yung sarili ko. Pero kadalasan kasi lalo na pag ano, pag open ka sa lahat, ako na lang kumita. So, kahit alam nila. Yes, alam na yun. Alam na nila natin. So, Open na. ayan, open na siya ngayon. So, Kaya ko yung ako, kinalaban yung siguro naman hindi niya kakalabayan yung family kasi Yes, of course. mahal ka niya eh. Diba ganun din naman, ganun talaga yung buhay. Kung mahal mo isang tao, lahat mamahalin mo. Yes. Diba? Kahit anong sama mo,
titiisin mo. Pero sa akin yung pakikisama kasi minsan parang ang hirap eh. I mean, ang dali makisama, pero ang hirap pakisama sa pakikisamahan mo. Di ba kasi minsan kahit anong pakikisama mo, ayaw talaga sa'yo. Pakikisama. Di ba? So, kailangan makisama. Oo. Ba't kaya mo? Ba't samahan mo pa rin? Patuloy mo sa nalililakan. So, ayun, nasagot niya yung unang question. Ayun mga kapudo, last yung busy magpangbayan lang kami kasi ayun ang sabi ko pagkakot ng budget. So, actually ito, siguro magpapahinga na kami kasi diba, hindi namin ako ng mga kasi sabi ko sa talagang labas. So, second question ko is saan niya? Ducks or good? Gago! Ducks? Oh, mga kabudol, ducks daw siya. So, parang proven naman talaga na ducks siya. Kasi sa mga nababalutan ko, kasi marami ako mga tropa ang naging kaibigan niya. So, ducks siya. Tumatawa. So, ayun, ducks siya mga kabudol. Yun lang, wala ka na masasabi. Yes, ducks. Two wins. Ayan. Two balls. Two balls siya. So, ayan, hindi natin pahabahin mga saan ko mapunta yung usapan. So, pang third question is, sino sa mga kaibigan mo ang hindi mo kayang pagkatiwalaan at bakit? Hindi ko pinagkakatiwalaan sa kaibigan mo yun. Siguro, mayroon ba? Oo, meron. Sorry last question lang to. So, nasa kanya mong papangalanan mo. Pangalanan ko na. So, Pala, kaya mong pangalanan. Jason B. Model and constant. Yes, hindi kasi hindi ko sa pinarasyon sa mukha. Kilala ko siya. Ikaw yun natin, hindi ko na ipapalag question kung bakit. Basta yung question is nasagot mo. So, ayun. Pang fourth question is, sino sa mga bisexual ang naging partner mo at sino sa kanila ang minahal mong sobra? Siguro pwede pangalanan ko. So, pangalanan ko. Makon Oliver? Yes. Swak or Rican Blue. Kahit sila. Isa lang? Oo, bakit? Bakit siya? Pinangakuan niya kasi ako habang pwede ko sa akin. Then that's Pag isa pa, nahuli ko na siya, hindi ko na siya. Pala diba? For me kasi yung kalitang pangako, to be honest yun, hindi ko kayang panghawakan yung kalitang pangako. Lalo na sa katayuan natin. Kasi ako, nangako na din ako pero wala nangyari. Naranasan ko rin natin mga buwan pero wala din nangyari. Kaya ito lang parang naging aral na yun sa akin na once na pagrelasyon ako. Hindi na ako, basta ibigay ko lang yung alam kong tama na nagpapasaya sa kanya. Ayun. Para sa akin bakit? Anong pinangako sa'yo? Karga? Hindi, pinangakuan niya sa akin. Hindi ako iwan na ako lang habang buhay. Wala akong kapalit na sa akin na Big emotion ka na yan. Of course. Big emotion talaga. Kaya may mga ganun, no? May mga ganun ka Wala lang na sa Oo. Pero hindi ko nilalahat kasi may mga tropa ako na tagal naman talaga sila. Umabot ng 50. Basta marami ng tropa na tagal sila. Hindi pa lang kung yung pinangako. Siyempre nandun yung pangako, pero commitment niya sabi ko, hindi ko pinangawa ko. So naniwala ka doon sa pangako niya? Bakit? Bakit ka naniwala sa pangako niya? Niwala ko kasi alam pangakalap ako. Pero first time mo na naging gawa yun? Second time? Yung first time, Na-transform. nangako din sa'yo. Siya nangako. Akala ko sabi sa feeling mo nangako siya kasi may follow-up question sa anak ko. Siya nangako. So, pangako niya sa akin. Dami lang. Kailan talaga. So talaga pinanghawakan mo yun. So pang third na jowa ko, nangako.
siya. Nangako ka rin. Nangako siya na ako lang, pero ginagawa pa rin ako. Pero bakit naniwala ka pa? Eh, nung pangalawang jowa mo is nangako sa tapos wala din naman nangyari. So, bakit ka naniwala ka pa rin sa pangatlo? Naniwala ako kasi paano ko lang ako. Pero ngayon, umpisa ngayon di ako naniwala. Hindi. Kasi para sa akin kanya na tayo ng pagdating sa tiwala. So, ayun mga kabudol, this is my last question for ano? Question ba? Right? Ang 5 question na tayo. So, ang question na to is, anong aral naman ang natutunan mo ngayong pandemic? At ano ang pwede mong advice sa mga kaibigan natin? Di ba, until now, nararanasan pa rin natin yung pandemic, hindi pa rin nag-end. So, ano yung aral na natutunan mo na pwede mong i-share sa mga kaibigan natin? Aral na natutunan ko. Yes, dapat mag-reset ng alcohol, share na pag-umakas tayo with and then mag-ingat tayo sa mga kasalanan. Kasi hindi natin alam kung may sakit daw. Yun lang po. Saka always mag-ingat. Bukod, ano yung bukod doon? Kasi normal na yun eh. Kumbaga parang araw-araw natin ginagawa yun. Kumbaga yung talagang naramdaman mo na sobrang nahirapan ka. Diba? Kasi ako, one day na yata yung pandemic. Kumbaga parang ang natutunan ko kasi is kailangan yung ipon mo hindi lang sapat. Kasi pag sinabi kasi sapat, mauubos at mauubos yan eh. Diba? Kaya yung natutunan ko is mag-ipon ka ng sobra. Kasi hindi, kumbaga parang hindi mo alam kung ano yung darating pa na kumbaga darating na problema sa bansa natin o sa bansa natin o sa ibang bansa. Kumbaga, yun nga, kailangan sobra-sobra yung ipon mo. So ikaw, I think kasi yung reason mo kasi is parang normal na yun yung araw-araw natin ginagawa. Isa pa doon ang dapat natin gawin yung ipon sa sarili natin, sa pamilya natin, kaya kailangan natin yung safe. Pero may iba pang ako nakatulog ng Baguio or South kuya. Ayun yan. Halilong ka. Sige lang. Halilong ka. So yung dilobyo na ibang dilobyo, kailangan natin yan. So, kailangan talaga yung importante Importante, kasi kailangan natin yung pamilya natin. Kain, diba? Yung ano talaga, wag ka talagang Hindi tayo mawawalan ng sabot, pera, apoy, or lighter, mga posporo. kasi mahalaga talaga yung pera. Kasi parang feeling ko, bawat galaw mo, kailangan natin ng pera eh. So ayun, kailangan talaga ng sobra-sobrang ipon. Kasi diba, gaya ngayon, naranasan pa rin natin yung pandemic. Marami pa rin mga business na hindi nakakaahon. No? Gaya ko, diba, parang nagtataka nga ako kung bakit kung paano ako nakasurvive eh. Kasi diba yung rental, yung Montenegro rental, wala. Kasi patay talaga. So, swerte ko pa rin kasi hindi ko nakakalimutan yung Panginoon. Talagang sobrang mahalaga talaga yung pananampalataya na sa Panginoon. Kasi siya lang bukod sa pamilya natin, bukod sa sarili natin, Panginoon talaga yung kailangan natin gagawin. Para, kasi naniwala ko na mas na malapit ka sa Panginoon, hindi ka pagkakaya. Kasi naman problema natin ka. Alam naman natin kung tayo gawin yan. So itong pagsubok na kasi ito, yung pagsubok na ito is Kaya. Oo, kumbaga gustuhan din ng Panginoon kasi naniniwala ko na hindi tayo bibigyan ng problema na hindi natin kaya kasi basta nandun na. So baka may gusto ko pang idagdag or idagdag sa mga kaibigan natin or advice. Hindi na naman. Sige. Ang sabihin ko lang, ingat tayo lahat. Always happy, hindi na bata pa. Kapag nakaka-enjoy natin, huwag natin pulsipahin na kung anong protocol ng bansa natin, gobyerno, sundin natin. Yun lang po.
problema yan. Tagay lang. Ayan, medyo lasing siguro siya. Kaya Hindi naman siya siya. makapag-isip na maayos. Sa importante, hindi natin pwede na batang pa. Mas mga protocol dito sa Pilipinas, hindi na natin para iwas. Ito talaga yung mahalaga. Kaya natin sumunod sa protocol kung ano yung ibigay sa atin. Ayun mga kabudol, bago namin tapusin itong video na to is gusto ko na magpasalamat sa mga subscriber ko na patuloy na nag-subscribe, patuloy na nanonood, at patuloy na nag-share kasi naka 1,000 na tayo ngayong gabi. So, sana mga kabudol is consistent lang yung pag-subscribe niyo sa akin. Tanood ng mga video ko kahit sobrang boring. So, sana, dahil nasabi ko makapag-isip ako ng mag-level up na vlog, na video. Kasi nandiyan naman yung kaibigan ko. At salamat pala sa kaibigan kong si Mark Leon. So pakisubscribe na rin siya kasi yung talaga yung nag-push sa akin dito na mag-vlog din. Siyempre, isa rin sa mentor ko, si Yumi. Kilala niyo si Yumi, vlogger din siya. Pero parang nag-stop siya kasi naging busy siya. Feeling ko, tutulin niya. So, ayun. Uy! So, ayan, mga kabudol. Salamat ulit. So what is that? Oh my God! Oh my God! How dare you! So, yung mga kabudol, prank ko sana siya, kaya lang, parang parang alam niya. Hindi ko alam seryoso guys. Who do you say? Ito prank ko talaga sana siya. Kaya lang parang ano tawag mo sis? Nagulat ko. Gone wrong, Frank gone wrong. Prank gone wrong. Nakakaasar. Kasi makabulog ganito talaga dapat to. Nakakaasar. Nakakabulog, in-order ko to sa Shopee. Kasi nakita ako, may naglarong ganito. Hindi pala kung sinong vlogger yun. So natuwa ako sa umorder ako. So sabi ko, gagawin ko sa kaibigan ko. Kaya lang parang hindi successful kasi Wala sa ahas at saka sa hindi video siya di ba? hindi man nagulat kasi balang sana Nakita. end ng video ko lang kasi ma-prank ko siya. Naging talaga kasi siya. Ayan. Kaya lang, Wala. Namin dito. So ayun, So ayun mga kapulat, tatapusin ko na itong video na to. So, mga kapulat, kung gusto yung ma-update sa mga susunod na video ko, just share, subscribe, and paki-like na rin siya mga kabudol, then just click yung bell button sa baba. So ayun mga kabudol, sobrang likot yung alaga ng kaibigan ko. So yung kaibigan ko pala mahilig sa baka gusto niya. Guys, kung gusto nyo bumili ng mga dogs, just chat me or team. Real din siya Kuya Ventura. Nagkano po ako, nag-breed po ako ng Alaskan Malamute, Husky, tsaka Shih Tzu, may Shih Tzu is, Japanese Shih Tzu, ayan, ano po? Hindi ko alam, hindi ko siya mahilig sa mga dog. Japanese Shih Tzu at saka Princess type. Ayan mga kabudol, po. ipa-flash ko yung account niya para kung gusto niyo mag-inquire, just click nyo. So ayun mga kabudol, nakasal talaga ako. Hindi mo ako na-prank dyan. So actually, ito talaga yung first time ko pa naman na mag-prank. Kaya lang parang Hindi wala ako nangyari na-prank. na nakasal. Ibay ko. So, yung mga ibang kaibigan ko, kumanda kayo dyan. Yung kaibigan ko, tumatawa lang siya kasi prank gone wrong. Yung nangyari, mga kaputol. So, ayun mga kaputol, paalam na tayo. Thank you po. Please subscribe for Mr. Martin Montenegro. Ayan, thank you.